Sige, Sofia. Order ka lang kahit anong gusto mo. Libre kita. Sigurado ka? Huwag ka magrereklamo Oo naman. Go lang, kahit ano. Sige, I'll have the truffle mushroom risotto and for my main, the seared scallops with lemon butter sauce. Yun lang? And can I also get a glass of sparkling raspberry elderflower lemonade? Oo naman. Walang problema. Waiter! Yes, sir. May I take your order? Pa-order po ng truffle mushroom risotto, seared scallops with lemon butter sauce, sparkling raspberry elderflower lemonade, tapos isang Caesar salad at tubig lang para sa akin. Okay. Let me repeat your order. Truffle mushroom risotto, seared scallops with lemon butter sauce, sparkling raspberry elderflower lemonade, Caesar salad, and water. Would that be all? Okay na yun. Thank you. All right. Serving time is between 15 and 20 minutes. Thank you. Iyon lang ang order mo? Oo, okay na ako dun. Basta makain mo yung gusto mong kainin. Ang sweet mo talaga, Jonel. Mas lalo akong nahuhulog sa'yo. And I think, after everything, we're ready for the next step. Anong ibig mo sabihin? Let's make it official. Gusto ko na maging tayo. Talaga? Woo! Yes! Jonel! Nakakahiya. Pinagtitinginan na tayo. Sorry. Sobrang saya ko lang. Thank you, Sofia. Dear Love, ako si Jonel, isang simpleng lalaki, crew sa isang fast food restaurant. Hindi man kalakihan ng kita, masasabi kong swerte pa rin ako. Kasi kahit papaano, naiuwi ko ng buo ang kita ko para sa panggastos araw-araw. Dumating ako sa punto na inisip ko, baka hindi na ako magkakajowa. Pero dumating si Sofia. Si Sofia, parang kinuha ang pangalang sa salitang sophisticated. Nakilala ko siya sa isang dating app. At alam kong totoo ang nararamdaman namin para sa isa't isa. Kasi nung simula pa lang ng chat namin, wala kaming alam sa background ng isa't isa. Kwentuhan lang, tawanan, walang arte, hanggang sa nagkita kami. Akala ko noon, hindi niya ako magugustuhan dahil magkaiba kami ng estado sa buhay. Pero nagkamali ako. Iba si Sofia. Hindi niya ako hinusgahan. Minahal niya ako dahil sa kung sino talaga ako. Cheers! Cheers! Dahil kami na ni Sofia! Ayos bro, totoo ba yan? Grabe ka, Jonel. Bilib talaga ako sa'yo. Kaya mo ba talagang abutin kahit pagkaano kataas ng pangarap? Ano pang ibig mo sabihin dyan, Greg? Diba galing sa mayamang pamilya si Sofia? Kaya mo bang panindigan yan? Hindi lang pera ang sukatan ng pagmamahal, Greg. Tama ka naman, bro. Pero real talk tayo, bro? Ano ba talaga ang kaya mong i-offer kay Sofia bukod sa sinasabi mong pagmamahal? Kapag tinanong ka ng tatay niya, anong ipapakain mo sa anak ko? Ano isasagot mo? Tira-tira galing fast food. Alam mo Greg, ang nega mo. Hayaan mo muna si Jonel mag-enjoy. Kakapasok pa lang niya sa relasyon, binabasag mo na agad. Alam mo, minahal ako ni Sofia dahil sa kung sino ako. Hindi dahil sa trabaho ko. Hindi dahil sa pera ko. O baka naman ginayuma mo, bro. I mean, isipin mo, anak ng businessman, in love sa fast food crew? Bro, yung sahod mo ngayon, baon lang ni Sofia yan nung college. Isa pa, itong mga pormahan natin, parang hindi naman babagay sa mga ganong klaseng tao. Alam mo Greg, yan ang problema sa'yo. Wala kang tiwala sa tropa natin. Hindi lahat ng babae pera ang habol. At hindi mo kailangan ng milyon para mapansin ng dream girl mo. O, teka lang. Para mo namang sinabing pangit ako, ha? Hindi galing sa bibig ko yan, bro, ha? Pero bro, real talk lang to. Pwedeng puno pa kayo ng kilig ngayon. Pero sustainable ba yan? Pwede mo ba siyang i-date sa 2-3? Bro, hindi mahalaga kung saan kami magde-date. Ang mahalaga, magkasama kami. Pwede bang maging masaya ka na lang para sa akin? Parang hindi ka tropa. Ikaw, bahala ka, Jonel. Pero marami na akong kilalang pinagdaanan yan. Kadalasan,
ang ending hiwalayan. Tama na nga, eto na, cheers na lang tayo. Cheers! Hindi ko na lang pinansin ang mga sinabi ni Greg. Tanggap ko namang may kukontra sa relasyon namin ni Sofia. Pero hindi yun ang mahalaga. Ang importante, alam ko kung ano ang pinapasok ko. At sigurado ako, si Sofia ang gusto kong makasama. Halos araw-araw kaming magkausap. Puno ng tawanan, kilig at saya. Nasabi ko na rin sa magulang ko na may nobya na ako. At gaya ng inaasahan, nagulat sila. Kung titignan kami mula sa labas, parang hindi ka panipaniwala. Balat pa lang namin, magkaiba na. Pero sabi nga nila, walang muka ang pag-ibig. Higit sa lahat, tinanggap ako ni Sofia sa kung ano lang ang kaya kong ibigay. Yes, love. Love, kumain ka na ba? Kanina pa. Ganun ba? So, anong ginagawa mo ngayon? Wala. Nakahiga lang. Kamusta naman dyan sa inyo? Okay lang. Tahimik. Usual. Kailan mo nga pala ako ipapakilala sa parents mo? Busy pa sila, love. Next time na lang siguro. Okay. Uy, Saturday ngayon. Hindi mo ba ako yayayain mag-date? Lumabas? Pwede naman. Saan mo gustong pumunta? May bagong bukas na resto sa mall malapit sa amin. Sabi ni Daddy, masarap daw yung steak nila. Gusto ko sanang matry. Steak? Di ba medyo mahal yun? Okay. Ikaw na lang mag-decide. Surprise me. Alam ko na. May tapsihan dito malapit sa amin. Sobrang sarap ng tapa nila, promise. Tapsihan? Wala bang somewhere nicer? Medyo short lang ako ngayon, love. Kakabayad ko lang ng mga bills. Pero yung tapsihan na to, ibang klase. Sigurado akong magugustuhan mo. Sige. Hindi pa ako nakakakain sa tapsihan. Let's try something new. Ayos! Teka lang, maliligo lang ako. Sunduin na kita, No need, love. Mag-book na lang ako ng ride. Sigurado ka? Yes, love. See you. I love you. I love you too. Natuloy ang date namin ni Sofia sa tapsiyan. Tahimik lang siya buong gabi. At pag uwi niya, sumakit daw ang tiyan niya. Baka raw hindi malinis yung kinainan. Simula noon, hindi na naulit ang ganong date. Habang tumatagal, nararamdaman ko na yung pressure. Madalas akong kapos sa budget, kaya hindi ako makapagplano ng bonggang date. Hindi ko rin siya mapuntahan sa bahay nila. Hindi pa raw siya ready. At ilang beses ko na rin siyang inaya sa amin. Pero laging may dahilan. Ramdam ko, may nagbago. Parang may pader na unti-unting namamagitan sa amin. Baka nga nagsisimula na siyang magduda kung kaya ko ba siyang alagaan. Pero kahit ganoon, hindi ako tumigil. Patuloy ko siyang minamahal sa paraang kaya ko. Ginagawa ko ang lahat. Pero habang tumatagal, parang hindi na sapat. Hindi na siya katulad ng dati. Ang sakit. Madami akong tanong para sa kanya, pero sa ibang tao ko narinig ang sagot. Mga tol, sigurado kayong sagot nyo to, ha? Medyo gipit ako ngayon eh. Oo naman bro. Alam naming nauubos na yung budget mo dyan sa girlfriend mong high maintenance. Inom lang. Nagtitipid lang talaga. Uy Andy, tahimik ka dyan. Anong meron? Kamusta na kayo ni Sofia? Okay naman. Bakit mo natanong? Sigurado ka, tol? Pinakilala ka na ba niya sa pamilya niya? Hindi pa. Hindi pa raw siya ready. Pero teka, tumbukin mo na ang gusto mong sabihin. Jonel, nakita ko kasi si Sofia sa mall. Kasama yung pamilya niya. Di okay. Family time. Oo nga, pero may kasama pa silang isang lalaki.
tingin ko, hindi lang nila basta kamag-anak yun, Jonel. Ha? Paano mo nasabi? Ito, pinicturan ko. Tingnan mo. Ha? Nakita ko pa, tol. Hinalikan ni Sophia sa labi yung lalaking yan. Pati nga. Uy! Gwapo ah! Lakas ng dating. Mukhang loaded to, tol. Huwag kang magalit ha, pero malayo talaga siya sa'yo. Hindi. Hindi magagawa ni Sophia yan. Hindi siya ganun. Ewan ko, tol ang tagal ko nang pinag-isipan kung sasabihin ko sa'yo, pero... Tama na yung ilusyon, Jonel. Ang totoo niyan, may level din ng love. At tayong mga nasa laylayan, madalas hindi pinipili. Pero ikaw pa rin ang may huling desisyon, bro. Kausapin mo, baka ako ang mali, di ba? Sophia, kailan mo ba talaga ako ipapakilala sa mga magulang mo? Yan na naman. May tamang panahon para dyan. Love. Tapatin mo nga ako. Sophia, may iba ka na ba? Ha? What are you talking about? Nakita ka ni Andy sa mall. Kasama mo ang pamilya mo. At may ibang lalaki kayong kasama. Sino ba talaga ako sa buhay mo, Sophia? I'm sorry, Janelle. But it wasn't a date. Si Dave yun. Pinakilala siya sa akin ni Daddy. They think he can give me a better future. So kaya hindi mo ako maipakilala. Dahil ganito lang ako. Isang crew sa fast food. At hindi kayang pumantay sa estado ng pamilya mo. Janelle, I don't know. I'm just trying to please my parents. Pinoprotektahan din kita. Kinakahiya mo ba ako? Okay. To tell you the truth, nahihiya ako because I can't proudly introduce you to my parents. You don't even dress properly when we go out. It's hard for me. I try to live in your world because you have a good heart. But maybe that's not enough. Sophia. I'm sorry, Janelle. Dear love, akala ko sapat na ang pagmamahal. Akala ko kung ibibigay ko ang lahat, oras, effort, pangunawa, mananatili siya. Pero hindi pala ganun kasimple. May mga taong lumaki sa mundong hindi ko kinalakhan. At kahit anong pilit kong humabol, may mga pintuang hindi para sa tulad ko. Masakit. Masakit na hindi ako ipinaglaban. Masakit na hindi ako kayang ipagmalaki. Pero sa sakit na yon, natutunan ko ang isang mahalagang bagay. Na hindi ko kailangang baguhin ang sarili ko para mahalin. Ako si Jonel, isang simpleng lalaki, pero marunong magmahal. At balang araw, may darating din. Hindi para ayusin ako, kundi para tanggapin ako ng buo at mahalin ako sa kung sino at ano ako.